Okay, so ang gagawin natin ngayon guys, maghihigpit na tayo ng connecting rod bolt sa pinaglagay natin lahat ng mechanism. So ang higpit nito nasa mga 100 lang yan or 110 o 90. So kailangan meron kayong torque converter ito. Okay, so kailangan standard yung torque converter nyo para accurate talaga yung birada doon. So sa mga marunong na hindi na gumagamit ng torque converter, pero mas maganda talaga yung mga meron kang torque converter para pantay talaga yung higpit ng bawat isa. Okay? So maghihigpit muna kami guys, tapos meron akong tutorial niyan kung paano hinigpitan namin yung bolt, yung torque range. So lahat ng video ko na general overhaul, meron talagang yan. May yung dyan tutorial. So ito ang gawin namin dahil overtime kami. So ang gawin namin, ihigpit ko na dito lahat guys para dito na. So balik ako guys pag nahigpitan ko na lahat. Okay? So shout out Brad. Sa mga nanonood, salamat sa subscribe, subscribe sa Cars Killing TV. Okay, good. Salamat. Okay, sige guys, balik muna ako guys pagkatapos. Ayan guys, so makikita nyo pa ating higpit. So kailangan may torque range. Ay, kung may spot ko. Saan? Ano sa lihado nakasaksak? Siguro din mo yung saksakan. So, bigay mo dito is 110. Pagdi 100. Pag mag-higpit kayo dito sa ano niya, sa mechanism. Once ang problema is piston pin, ang ano ko sa inyo, ang problema niya na nag-knocking talaga yan guys. Pag ang problema piston pin, so mas maganda talaga magpapalit ka ng piston pin tsaka bushing. Okay, so ayan yung mechanism. Okay, yan, 110. Okay, good. Kabila. Ilan yan? 110. 110? Oo. Okay. Kabila. 110. 110. Oo. 120 natin. Kaya pa? Yan, 120. Okay, good. 120. Yan. Oo, 120. Okay, tama na yan. So, ilan yan? 80? 100. Okay. Ilan yan? 100? 110? Okay, 120 ah. 120. 120. 20. 120. 20. Okay. Okay, Pila? Oh. Oh, 110 Ah, 20. Okay, so lang, 110, 110, 110, ano ba? Yan. 110. 110. Sige, ano? 120. Plus. Paisa. Okay. So, 120 guys, yung higpit. Okay. Yan, 120. So, ibig sabihin lahat yan, 120 yung kanyang connecting rod bolt sa kanyang cap. Okay? So, balik nyo guys pag natapos namin pag setup lahat, same na sila halos.